Libreng CT scan naman po inilunsad para sa mga pasyente sa Ilocos Training and Regional Medical Center. Para sa regional report na yan, kasama natin Idol Neil Moyano. 104.7 IFM Report. Inilunsad ang libreng CT scan para sa mga naka-admit na pasyente sa Ilocos Training and Regional Medical Center o ITRMC kasunod ng pagtatapos ng first phase ng Patient Support and Administration Building o PSAB ayon kay ITRMC Chief Dr. Eduardo Badua III. Ayon naman kay DOH-Ilocos Director Paula Sydiongco, layunin ng proyekto na palakasin at palawakin ang mga serbisyong pangkalusugan sa rehiyon bukod pa sa mga ipinapatayong health centers sa mga komunidad. Umabot sa 118.2 milyon pesos ang pondo mula sa hospital income para sa PSAB na may basement parking at mga opisina sa ikalawang palapag. Ang bagong CT scan na nasa ikatlong palapag ng outpatient building ay binili sa halagang 130 million pesos mula sa DOH Health Facility Enhancement Fund. Kasama mo mula rito sa FM News Tugupan, ito si Idol Neil Moyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.